Laudimus nomen Domini. Let us praise in the name of the Lord, mga brothers and sisters. So atong iskutan si Erwin Brioso nga ingon sa sayop ka, brad. Naguna po yung pamana nga silbi na pa yung mga picture sa obispo pare Erwin buutan mo rin Erwin Brioso. Kaya pagpataka na mo hukom nga sayop ang pag-Latin orasyon. Kana orasyon, no sa may meaning na Latin, prayer mo na. Nya, ang pagpataka na, kung pagpagin natin ita, nasayop na ito sa pag-isipan, pasilan. Luyan na rin Brioso sa mga silbi yung mga bulay ko ganda ko. Bulay ko ganda ko, silbi bulay ko ganda naman. Membro ko sa gaday literal, ikaw mo i-release, pareha mo pass out, i-release na ko ang silbi. Muna nga, kada mga silbi nga, kung sa istorya pare, obispo, nga ayaw mo, wala na ng kuwan. Tabunan man sa iyo naman. Dapat, puting kayo na para masumbat na nga kini siya, muna saktong sangyo na ang Diyos na buhi. Ipagkasayo na naman Diyos na buhi sa silbi sa buhol. Ang problema sa silbi sa buhol, God is always alive. Nasayo na naman Diyos buhi, pasilan, iyabagan na silbihan nulog gaya literal, di na maayo. Matulong ang Senyor Sisi, wa ay kasabot ang lingkod sa seminar din sa kapilya sa simbahan. Sumama seminar, kumakaudaya na, wa ay kasabot, unsa man ang labay-labay, numati na ang tingog, dumaligyo ang tingog, sinipitsing, gagmay ang tingog, sa mga tao, sige, di na madaway, gagmay ang tingog, unat-unat, di manawan, niya nunulupag di bayan dari sa literal. Tanawa sa Erwin Brioso. Kaya dahil literal ingon siya na ang mag-Latin, ang pag-Latin, magamo sumpapak sa panulo sa mga pamutana. Asa sa kagigis ng Bible Church. Fundamental sa Bible o plakas Biblia pulong Diyos. Erwin Brioso, pataka ka o hukom. Unay idangan mo nga nire-release na dako. Yang berpapapas yang memakita lo. Kaya karorik, di mana na lo. Lakat ang sementara dari mga kiksunan. Unang kining ang ulong sa Diyos, labaw pa sa magisterium, number 26 sa kagagis ng Bible Church. So kada mga pankulto ng mga kulto ng murag ay siya mga bibihi ba ano naman o itong nasa nababagaw ko na ining Churrito na kung si Manduan na bantay kayo ng mabang undong na panahon sa eleksyon na ayaw ko rin ng presidente kung siya desisyon sa labaw kung siya magmama mara rin siya nakulto na ang ubang na ining sisi di nundong ada literal. Ano may ba na pagkaling sa silent? Ang jodoh ba? Dili. Di kaya sayop at tuyunanan. Niya sakto gisumpak nun. Ang panulo sa sisibo. God is always alive. God is alive. Buhay na Diyos. Karena buhay na Diyos, sayop na. Pasti lang buhayan yung mga sisiya. Ano na, sa mga nilirihin sa tungkol. Di na mo sisiya na. Uyunan na yung kuwan. At ang talaga rin, ang parabis mo na rin pada rin si Manyangat. Ito rin na tanaw. Pada rin si Manyangat. Makakiksunan. Sana ni pare mga kiksunan nga bang masip bawa ini kay nandiyan siya padung sa santos ni misa. At ada na si uy na namang Erwin Brioso ay si patakaran kay ingon nga Latin orasyon supak manunod sa magagawa ka pagpagkaron nga ang nulo nga orasyon Latin na siya prayer na siya orasyon prayer na siya niya ingon mo ang conclusion na supak manunod sa simbahan kinsa mga wag kay Paulina nunod ka kadagay diraw iri sa dadaan
matabang ng pisal, pare. Tinikuha sa iyo na, sa lala. Ano na mga pare, gusto na yung ginawin ito. Pinagdara. Muna sa tungkol na sa daan. Darara. Ngunit nga, Father Simona, Impierno, Purgatorio, Langit. Nya karo din nga si Father Simona, nakita niya. Ano na yung Impierno ng Padre Bispo, mga kaibigan, at yung babayo dito, isa na lalaki, isig mo babayo ng Impierno. Nya Katoliko, nga naabdan sa mga iwag sa pare. Perting na mga kaibigan. Kunya sama ng kanyang panulo sa Gaday General dako rin sala ang baruganan sa panulo sa Cebu. Mga kaibigan, God is always alive. Kunya ang ilang nga wala na metaphysics. Ano ni metaphysics? Sa branches of philosophy. Kunya branch sa mga philosophy kadagang branches na logic, psychology, ontology, theology, ethics. Karon kini mo manalulo nga Diyos sa mga literal kay ningon man ang katekismo ng Dr. Samuel 96 ang magisteryo ubos sa Word of God mas labaw ang hulong sa Diyos. Diya may Biblia asa man makita literal di ba sa literal ningon mo sisipi nga wa magsusulti sisipi na i-formal simen na nag-iulog yun na ang Gaday General Official Doctrine nabis, nag-iulog na may video na yan sinasihan ng mga media para way-wayas ba pero huwag na mga nagsusunan Brother Weddy, imong dokumento murag putos na buwan o tabako. Ang Biblia, putos na buwan. Mary Jane Perez, may hapon, brad. Okay. Sister, may hapon. Blind man ninyo. Blind girl. Wak pa manunod na dahil literal. Gihupa din yung Sopranis, putos na buwan. Oo. Karang-karang din style kung sumuwala doon. Sinampang bukit na buwan. Muna nga, ang Biblia, putos yung buwan Pasti na dokumento ko, no? Ang Biblia, mato irreverso. Ang Biblia, putos yung buwan. Nabugal-bugal na naman. Nakansig, hindi na ko sa Mikael dia. Si irreverso na kaisunan, ang Biblia niya, putos yung buwan. Nya kare pada siya nga uban ni Sopranis. Wang kuno. Putos sa tabako. Pasti lang nga. Dili na mapabak no ero sa kadako. Tuga laog kining pagkasisi. Katolik pit. Iri spender. Muna nga mato pa ni Pader ang pangutatan Pader. Tosa terus. Jerome Siasya ito nice. Si pare dito nga 10% manawat pare sa Katolik Independence. 9% mga kaisunan diwaton ang sa Katolik Independence. Sa gumikan pare sinong dan gumikan ng ubang-ubang nga sa bihiro kayo. Mula-bawa pare. Tanawara ang Biblia nga putos-buhat irreverso. Laro na. Itong tarawa nga ang Biblia, Word of God ni. Hulong sa Diyos. At kung masama ang kining Roma 26 Diyos, walay kayo. Nyagina niya putos sa tabako. Dua na yung mention. Putos sa tabako. Yang walay yung pintor. Ang Biblia nga putos sa buwan. Perteng biruan irreverso. Na dugay pa sa libro yapag ka.
Una nga nasubrahan ka right. Ang Biblia iba mo nang isaway. Pasti lang bulbaan mo dahil. Ang Biblia iba mo isaway. Manang giinang puto sa buwan ng Biblia. Huwag ko lang ng kumidadar. Nga ba? Pasti lang. Dili na tinduyan mo. Akan siga. Ay kabatriuhan ang buwan ng yun. Ngunit man